Tagalog, English, and Bicol translation. Kunwari nag-aalala pero hindi. Supposedly a concerned one but not really. Sagi naghaadit, alagad daiman. Huwag mo akong gagalitin. Don't make me mad. Dai mo ako pagdagiton. Huwag mo akong itulak. Don't push me. Dai mo ako pagtulak. Isa itong pagkakamali. This is a mistake. Saro ining pagkakasala. Huwag mo akong pangunahan. Don't lead me on. Dai mo ako panginutan. Galit na galit ako. I'm so upset. Dagiton ako. Ilang beses ko bang ipapaliwanag sa'yo? How many times do I have to explain to you? Pirang beses kong ipapasabot sa imo? Sinira mo ang araw ko. You ruined my day. Rinaot mo ang aldaw ko. Masyado kang madaldal. You speak too much. Matabilon ka. Ayaw ko nga. I don't want to. Abo ko daw. Isa pa, iiwan na talaga kita. One more, and I'll definitely leave you. Saro pa, babayaan ta ka na. Tumigil ka na kasi. Stop right now. Pumundo ka na. Get out of my sight. Umalis ka sa harapan ko. Humali ka sa hampangan ko. Ang kapal ng mukha mo. How dare you? Dai kang supog. Ibalik mo kung ano ang akin. Return what is mine. Iuli mo kung ano ang sako. Nagsisinungaling lang siya. He is just lying. Naguutik man sana siya. Ito ang ayaw ko sa lahat. This is what I don't like at all. Ini ang abo ko sa gabos.
Lukohin mo ang sarili mo. Fool yourself. Lokohon mo ang sadiri mo. Paalisin mo siya. Send him away. Pahalion mo siya. Huwag kang tatanga-tanga. Don't be fooled. Dai ka magparadinangag. Kahit kailan, hindi ko ito ginusto. Ever since, I never like it. Dawa no rin, dai ko ini ginusto. Ano ba pakialam mo? What do you care about? Anong labot mo? Suwail na anak. Rebellious son or daughter. Sutil na aki o barumbadong aki. Kailangan ko ng paliwanag. I need an explanation. Kaipuhan ko nin pagpasabot. Bakit ka ba naiinis? Why are you so annoyed? Nata ka na uuyam. Lagi ka na lang ganyan. You're always like that. Permi ka na sanang arog kayan. Ano bang pakialam ko sa kanya? What do I care about her? Anong labot ko sa iya? Galit na galit ako sa kanya. I hate him a lot. Sobrang dagit ko sa iya. Hindi ka nakakatulong. You're not helping. Dai ka nakakatabang. Taksil ka. You're a traitor. Traidor ka.